So, ang bread, hihimay-himayin lang natin. So, 3 piraso muna. Himayin lang natin yan. Himayin natin ng maliliit. Hindi natin kailangan to i-bake. Kailangan lang natin ay paghahaluin lang yung ingredients. Tapos, ilalagay natin sa ref. So, 5 ito. Ayan. Sinama ko na rin yung gilid kasi malambot naman. At yung pang-anim. So, 6 ito pang-anim natin, no? Lagay mo na yung kalahati. Kalahati lang muna. Kasi konti lang naman ang gagamitin natin. Kalahati nitong lata. 354 ml. So, kalahati lang muna gagamitin natin. Tapos, lagyan natin siya ng condensed milk. Yan. Kunti lang ilalagay natin para hindi masyadong matamis. So, 2 kutsara sigurong puno. Ayan. I-whisk lang natin para ma-dissolve lang yung ating condensed milk. Ayan. Ayan, no? Okay lang. Kailangan kong bumili ng bagong bowl. Na clear bowl. Tapos mayroon tayong yung ating ube. Haluan lang natin ng ube. Kunti na lang siya. Yan ang ating ube. Yan. Halo-halo lang natin ng maayos. So, lagyan natin yung gelatin. Isang sachet ng gelatin. Ayan. So, halo-halo lang natin. Ito ay depende sa gaano karami ang gagawin nyo, no? Ayan. Napakadali lang naman ito. Very simple lang. Ayan. So, yan lahat nahalo na natin. Ilalagay na natin doon sa ating tinapay. Ayan. Tapos, durugin lang natin by using your whisk. Okay? Kung sa palagay nyo ay kulang sa tamis, kayo na po ang bahala magdagdag. Either yung condensed milk or asukal. Ayan. So, lang na natin ng maigi. Dapat ganito ang mga consistency. Diba? Mas softer dito. Eh, pwede naman gagamitin din ng blender kung gusto. Pero ito ang ginawa ko ay mano-mano. Kasi paano na lang yung walang blender. So at least pwede tayong gumawa ng ganito na hindi kailangan din ilalagay sa oven. At may dessert ka na, gamit lang yung tinapay.
So, ayun na siya. Pwede na natin ilipat sa ating cake pan. So, ilalagay lang natin dito. Maliit lang yung ating cake pan. Kasi konti lang naman ang ginawa ni Ate Ning. Ayan na, yung ating cake. Ilalagay lang natin to sa ref. Ayan, para maging molds na siya.